Welcome po ulit sa Lutong Benday. Ang lulutuin ko po ngayon ay igado. Ito po ay famous sa mga Ilocano na katulad ko. So ito po ang ating mga ingredients. Garlic, onion, kakailanganin din po natin ng carrots at saka green peas. Dahil po sa wala akong nabiling fresh, so ito na lang po yung ginamit ko, yung nasa can. Pwede na rin po yan. And then, kailangan din po natin ng laurel, paminta, patis, toyo, konting vinegar, and of course, syempre yung liempo. O pwede rin po yung kasim, gamitin nyo. And of course, yung liver. And optional po yung quail egg. Yung pong liempo ko at saka yung liver is binabad ko na po siya sa konting toyo at saka suka. Tapos nilagay ko na rin yung laurel. So, isa pa po, meron ako nakalimutan yung bell pepper, green or red bell pepper. Wala po ako ngayon, so kayo na lang po ang bahalang magdagdag mo. Start na po tayo. Kung ginawa, napansin nyo kanina na wala akong sinabing mantika po. Kasi mas gusto ko po na yung magmamantika talaga yung taba ng liempo. At doon tayo magigisa kasi mas masarap, mas malasa. So, antayin lang po natin. So, naglagay po ako ng half ng liempo kanina. Less than half to. And then, pamamantikain ko siya. So, nilagyan ko lang ng konting tubig, asin, konting paminta, and then, ayan, pamamantikain ko siya. So, doon po tayo magigisa mamaya. So, hintayin po natin. Ayan po, nagmantika na ng husto yung ating taba. Ito po yung sineparate ko kanina hindi po ito yung kasama nung minarinate ko. Nag-separate lang ako ng konti. So, medyo itabi ko siya ng konti para magisa na natin yung remaining. So, pwede na natin siya isama. Yan. Caramelize na yung sibuyas. So, lagyan na natin yung bawang. Tayin lang natin saglit maluto ng konti yung ating bawang. Yan. Okay na. So, isunod na natin itong liempo. Unahin natin yung liempo kasi hindi magandang ma-overcook yung atay. So, pag lutong-luto na yung liempo, at saka lang natin ilagay yung atay. Isa pa, para dun sa ayaw ng masyadong mataba, pwede natin gamitin yung kasim or yung pigi. Ganito rin yung hiwa. Kaya lang, kami mahilig sa taba, kaya yan ang gusto namin part ng baboy. Okay? Antayin lang po natin mag-brown ng konti. And then, sundin yung next step natin. Okay? Check natin. Medyo nagmamantika na. Haluin lang natin ng konti ulit. Then, lalagyan na po natin siya ng water para lumambot. Depende po kung ang baboy nyo madaling lumambot is kayo na pong bahala mag-adjust ng water. So, pag hindi pa siya malambot, mamaya, pag naubos na yan, is dagdagan nyo na lang po ulit. Okay, tayo lang po natin lumambot ulit yung yan. Ayan po, konti na lang yung sabaw niya. Ito na siya ngayon. So, pwede na natin ilagay ngayon yung liver na may laurel.
natin. Siguraduhin lang po natin na malambot na yung baboy kasi ang liver po madali lang maluto. So, hindi po ma-overcook. And then, pwede na po natin siyang dagdagan ng konting patis. Depende po sa alat na gusto nyo. And then, paminta po. Antayin lang natin maluto ng konti yung liver. Ayan. Kasi sa tingin ko, pwede na natin ilagay yung ibang remaining ingredients. Ito na natin ito ilagay. Kasi i-cook naman na yan. Malambot na. Okay. Sayang lang walang bell pepper para mas maganda sa aming kulay. And then, nilagay ko na yung quail egg. And, yung iba pang ingredients. And then, nakalimutan ko pa sabihin kanina, is kailanganin po natin ngayon na maglagay din ng cornstarch pampalapot po. And then, i-mix natin sa water. And then, yun po ang last natin ilalagay. Plus, sana yung bell pepper na kung meron tayo. Tablespoon na cornstarch na nilagay ko sa dinilit sa water. Kung gusto nyo kung medyo masabaw, pwede nyo rin kung dagdagan ng water ulit. Kasi ako gusto ko sa igado is yung malapit lang. Siguro ang 5 minutes, mga 15 minutes lang okay na po yan. Serve na po na.